So, kung ano man yung available mo na nandito at gusto mong piliin, then pili ka lang. Dito sa description or instructions, dinidescribe mo lang dun sa magse-set up ng appointment kung ano, kung para saan tong appointment na to or kung ano yung may expect nila. And then, dito sa event link, kailangan na lalagay mo dito kung ano yung gusto mong maging event link, yung pangalan ng link. Either for you or for the client. So, pwede mo yan baguhin. I-edit mo lang. Tapos, kung gusto mo, ganyan lang. O kaya, appointment, ganyan. So, kapag sinave mo yan, or, and also, you can choose the color na gusto nyo. Ayan. Let's say, pink. Alright. So, ganyan. And then, save. I-next nyo lang. Kapag okay na. So, kapag ni-next mo, ito na yung magiging link mo. Yung calendly.com/appointment. Okay? So, once na na-save na natin, you can use that already. But then, since hindi pa tayo tapos, i-hit na natin yung next. Then, we'll be asked kung how do you want to offer your availability for this event type? Kaya, quiet! Ayan, so, ang option is either use an existing schedule or set custom hours. Ayan, so kung meron ka ng naunang mga schedule, kunwari, meron ka na na-create before, you can use that. Or, you can just set custom hours. Ayan. So, pag clinic mo to, ayan, you can still update that. Makikita mo sa may bandang kanan yung list view. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya. Or, calendar view. Okay? Right. So, since it's already March 15, you can click one by one kung ano man, kung gusto mong baguhin or kung okay na sa'yo yung time na yan, okay na. Yan, pag clinic mo, you can edit the date. Ayan, for Monday, click mo. Yan. Tapos, gusto mong baguhin yung oras. Say, ang gusto mo lang ay 10 a.m. ka lang magiging available or yung client mo, 10 a.m. lang hanggang, say, 2:45 in the afternoon. Ngayon, kung meron ka pang gustong baguhin, say, yung client mo, available siya by 3:45 p.m. hanggang 5 o'clock. So, pwede rin yun. So, dalawa. Kumbaga may gap lang. Pag okay na, hi-hit mo lang yung apply. Ayan. So, that applies only for the Monday yung pinili natin. Okay, click mo na natin. Gusto mo i-reset to for the weekly hours. Gusto mo maging 9 a.m. to 5 p.m. lang din. I-click mo lang yung reset to weekly hours. Balik siya sa original. Okay? Ngayon, kung babagoy mo, then you have to go back to change. Click natin ulit. Ito naman yung Tuesday. Kung gusto mo na lahat ng Tuesday maapektuhan or mabago din, then you can choose edit all Tuesdays. Ayan, tapos baguhin natin ulit, ganyan. Tapos apply. So that means lahat ng Tuesday maapektuhan na rin. Iyan, quiet. For example naman, gusto mo na mabago naman yung iyong Friday schedule. Say, gusto mo mag-ano, wala akong tatanggapin na tawag or yung client mo ayaw tumanggap ng tawag ng Friday. Pwede naman. So, i-click mo lang to, tapos i-delete mo lang yung interval, yung time na nakalagay. Yan. Tapos, apply. So, as you can see, hindi na siya available by that time. So, wala siyang schedule ng mga, kumbaga hindi pwede magpa-schedule lang kahit sino. So, ganun lang kadali. Alright, so next is buffers. So, ang buffer naman, ginagamit to kapag ikaw or yung client mo gusto nang meron mo ng parang time na enough for them to prepare bago yung mismong event. Kunwari, ako yung magpapa-appointment sa'yo or sa client mo at ang available time mo sa Tuesday ay 10 a.m. So, kung dito, before the event, ang nilagay mo is, for example, 1 hour. So, kung 10 a.m. yung sinet mo, kailangan 1 hour before 10 a.m. makapagpaset na ako ng appointment sa'yo. Kasi otherwise, hindi ako pwedeng magpaset ng appointment kapag say 9:01 na or 9:05 or 9:30. So, gusto mo muna magkaroon ng enough time to prepare maybe or kung ano man yung mga presentation na kailangan mo bago yung event. So, ito naman yung sa buffers. Then, you can also set for the after event. So, kunwari, hanggang 10 to 11 yung nakaset mo na booking appointment. So, after 11 a.m., meron ka pang 1 hour bago pa yung potential na kung meron man magpapaset pa ulit. Merong naka-allot na 1 hour para in case na nag-extend yung current meeting mo with the client or
kailangan mo muna yung 1 hour na yun para isend sa kanya yung copy ng recording or ng kung ano man mga important documents kung iseset mo to ng 1 hour. Ngayon, kung wala, okay lang din. Kung gusto mo, gora, koracha ka, tumanggap ka ng kahit anong appointment, anytime, ganyan. So, okay lang din. It's up to you, okay? And up to the client as well. Okay, so additional rules for your availability. Ayan, click natin itong drop down and as you can see, meron pa mga ibang lumabas. Sabi, start time increments. Ito, ang ibig sabihin nito is, pwede kang kumbaga 30 minutes yung interval, yung parang booking appointment mo. Say, 1, 1.30, 2, 2.30, 3, 3.30, ganun. Ngayon, kung ang gusto mo naman is, for example, 60 minutes. So, parang 1 hour ng 1 hour yan. So, 1, 2, 3, 4, 5. Yun ang margin ng appointment scheduling. 6 hours later. Yun ang magiging sabi ko. So, yun yung parang interval ng mga scheduling time. Okay? So, yun yung sabi niya, set the frequency of available time slots for invitees. So, walang makakapagpa-schedule sa'yo ng mga 30 minutes kung 1 hour yung intervals. Alright, so balikan lang natin ito, mukhang nalagpasan natin eh. Dito sa date range, as you can see, invitees can schedule, let's say, 60 calendar days into the future. For example, gusto nila parang 2 months from now, makapagpabook na sila sa'yo. So, pwedeng ganon or pwedeng babaguhin mo, kunwari, 31 day, ganyan. Nasa sa'yo na lang yung kung gusto mo i-set up to. Parang into the future pa. So, medyo matagal yon. And pwede mong baguhin within a date range or indefinitely into the future. So, depende na lang po sa inyo or sa client. Tapos, yung duration naman, nasa sa'yo rin. Kung gusto mo, 30 minutes yung magiging haba ng inyong call or 1 hour. Ako, 30 minutes lang kasi yung sineset ko. But then, most of the time, nag-extend kami kapag nagkakaroon ng discovery call, nag-extend siya hanggang 1 hour. So, kung gusto mo maging mindful about that, set mo na lang yung timer mo. Kasi minsan madaldal ako sa ganyan eh. So ayan, meron naman mga options yan. And kung gusto mo ng more than 60 minutes, say 90 minutes kayo mag-uusap, pwede nyo i-click yung custom. Alright, so for the scheduling conditions naman, sabi dito, yung invitees cannot schedule within, let's say, 4 hours of an event start time. So kung ang event nyo, kung 1 PM pa, so kailangan bago mag 4 hours, kung mag-account ka pabalik, kailangan bago yung time na yun, nakapagpa-set up ka na. Ganon. Diba, nakita nyo kanina, meron na akong isang appointment link. Sabi, kung dito, kapag sinet mo siya, say, gusto mo yung appointment na yun, 2 beses ka lang mapabook. Ganyan. Pwede mo iset yan dito. Kunwari, 2. So, kapag ka nagamit na yung 2 beses, yung iyong appointment link na yun, hindi na pwedeng gamitin for that day. Pwedeng sa next day na siya. So, I hope nasusundan nyo yung mga tinuturo ko sa inyo about Calendly. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo dyan sa baba, ha? And kung nagugustuhan nyo itong video natin, make sure to click the like button or i-comment nyo na rin, I will practice Calendly. Para alam ko kung na-appreciate nyo naman yung mga sineshare ko dito about Calendly, di ba? And kung sisimulan nyo na po siyang pag-aralan, practicein, at idagdag sa inyong virtual assistant profile. Alright, so going back, dito naman sa time zone display, nakaset siya automatically dun sa automatically detect and show the times in my invitee's time zone. That means kung ako nasa Philippine time, sila naman kung let's say nasa Pacific time, kung ano man yung time na nakaset dun sa Pacific, yun ang makikita nila at ako in Philippine time pa rin. Kapag ka gusto ni client na personal sila magkikita, then you can choose the lock the time zone. For the secret event, of course, kung sino lang yung mabibigyan mo ng link na to kapag ka-click mo yan, ayan, that means sila lang yung pwedeng mag-join sa iyong appointment. Ako, normally, hindi ko yan nilalagay kasi gusto ko nga yung mga potential clients makita nila kung makontakt nila ako. So, it's up to you and also with your client kung ano man yung preferences niya. And then, kapag okay na, i-click mo lang yung next.